Ako ng saging para sa snacks. Bakit? Ito pa rin yung ginagamit ko. Hindi dahil nag-work sa akin ay hindi mag-work din sa inyo. Depende. Hello guys, good morning. So today is Friday. Friday ba? Ay, Friday nga today. And yun, katatapos lang hugas sa plato. Ngayon ako nakapag-vlog. At eto kasi ako hindi na ako nag-upload. And actually naka-duty na si Papa pero uuwi siya. Kasi alas 13 siya umuwi kaninang. Alas 13 nga siya umuwi kanina. Tapos diretso na sa trabaho. Kasi may inanong sila sa trabaho nila eh. So ngayon, uuwi siya kasi hindi niya kaya kasi ang sama ng pakiramdam niya. Sabi ko, huwag niya na yung pilitin. Bakit pa niya papipilitin magtrabaho kung sama na yung pakiramdam niya, diba? So ayun. So, maya-maya, pauwi na rin yun. May, So eto, tapos ko lang iligpit yung dito sa cabinet kasi grabe yung kalat kasi diba everyday yung mga every na ginagamit niya pag naglulungganisa at naglulumpia yun ko sa unahan. And eto, nilalagay ko yung vitamins niya dito. Vitamins si Papa yung B-Well. Ito yung gusto kong pabili sa kanya kasi yung B-Well na meron kasi siyang free. Kasi ito mas mahal pa. Ewan ko saan niya nabili. So nilagyan ko lang itong garapon ng eto yung kanyang karton. Para at least alam ko yung mga niya. Alam mo yun. So, ipapasok ko lang to guys. So, ayun. Actually, nagluto ako ng saging para sa snacks ng Hagrid. Si Papa hindi pa dumarating. And, tapos ako yung magbabudget ng sahod ni Papa. So, ibabudget ko. At saka, may nag-ano sa akin kung bakit, eto pa rin yung ginagamit ko na envelope, bakit hindi yung plastic para hindi ang tawag dito hindi madaling masira, para hindi siya madaling masira. Actually maganda naman yun pero sa ko kasi mas gusto ko to kasi yung budget system namin guys hindi siya para bang ang tawag dito hindi stable, kasi ito kasi sinusulatan ko lang like this one. Ito, miscellaneous. Meron akong miscellaneous na pera just in case kung ma-short. Ayun, like sa mga internet, haircut. Ayan, yung haircut. So, nag-change kasi siya. Tapos, this month, meron kaming idadagdag na ang tawag dito. May idadagdag kami na kailangan naming pag-ipunan. So yun, nagdadagdag naman ako ng isang envelope for this month. Meron akong pag-iipunan na like bibili ako ng like yan, bibili ako ng cortina or what. So kailangan kong gumawa na naman ng another envelope. So depende kasi kung plastic, mahirap kasi yung plastic kasi kasi yun parang diba, iba kasi yung pag nagpapa-customize. Maganda naman, cute kasi siya. Pag nagpapa-customize ka, cute siya. Dilim guys, Ang pale ko na naman. Teka lang. Bongga. Nakakilay si madam. Yun. Tawag dito. Yan, nakilay na ako ha. Ang tawag dito, sana ba ako sa sinabi ko? Yun, nag-change kasi yung cute naman yun, kaso hindi mag-work sa akin yun kasi every time nag-change talaga yung meron akong idinadagdag at meron akong inaano sa envelope. At saka yung envelope kasi guys, siya lang yung tumutulong like sa sahod. Siya lang yung tumutulong na para mas makontrol mo yung pera mo. Yun, para mas makontrol mo yung pera mo, siya yun lang yung tumutulong sa'yo. Kaya like sa sahod ni Papa, pag sahod, yun, inuupuan ko, tapos binabudget ko siya para alam ko kung saan pupunta yung pera. So, siya yung tumutulong, siya yung helper ko talaga.
para alam ko kung saan. Kasi hindi pwedeng minimemorize ko lang, eto. Kasi magkakahalo-halo kasi yun. So, magkagastos mo yung hindi naman para sa doon. So, ganon. So, yun na yung reason bakit hindi ako nagpapa-customize. Maganda naman yung customize talaga, guys. Pero, sa ngayon kasi medyo marami pa kaming anong tawag dito? Marami pa kaming pinagkakagastusan masyado. So, yun lang naman. Pero sa envelope system, guys, hindi lahat, kung hindi dahil nag-work sa akin ay mag-work din sa inyo. Depende kasi yon. Kung ano yung ano sa inyo. Hindi naman kailangan envelope. Pwede namang mga garapon or like pwede mga cellophane. Kahit anong mag-work sa'yo. Depende sa yun. At saka nakasayo yan sa pagdisiplina sa sarili mo. Hindi naman ibig sabihin din nag-work sa akin. Pwede din sa'yo. So, depende yun. Gamayin mo. Tingnan mo kung saan ka talaga mas ang tawag dito mas effective sa iyo yung proseso. Depende talaga yan. So yun, hindi ako pwede sa mga computer, guys. Hindi ako pwede dun sa mga sheets like mga ganon. Hindi ako ng ganon. Talagang sulat ako, guys. Sa sulat talaga ako. Hindi nag-work sa akin. Gusto ko talaga yung nakikita ko yung mga improvement, nakikita ko yung tawag dito, basta, kailangan nakikita ko lagi, hindi pwede nakatago lang siya, like sa mga bills, kailangan didikit ko yan sa para alam ko, kasi nakakalimutan ko, guys, masyado ko makakalimutin talaga, kaya importante sa akin yung sinusulat, talaga yung lahat ng mga kailangan kong gawin, so yun. So, si Papa, guys, nakauwi na, kasi susuka yan kanina. Ayan na siya. Ininit ko lang. Marami naman yung sabaw. Yung lang talaga. Isa lang ko. So, ito yung aking saging na yan na lang yung natira. Kasi pagdating ni Papa kanina, kumain siya Gutom siya. Nagsusuka kasi siya kanina. Kaya yan. So, yung isa, may pagkasama sa tindahan Yung war. Wala nang yung war. Hindi naman yan nakasaksak na. Tinatanggal ko agad pagkatapos ko mag-upload. Hindi na ako nakapag-update yung ingay mga. So guys, sa tinatahulan. Ngayon ako nag-update, guys, kasi nabisi ako kanina, naglumpia kasi ako sa Papa kasi masamang pakiramdam. Hey guys. Sis. Ngayon nagkakape kami dahil tinatapos na namin kasi medyo okay na naman si Papa, so back to work. And then yun, ngayon ako nag-update talaga kasi yun na yung ginawa ko kanina talaga habang nanood ako ng YouTube sa TV, so yun lang. So, ayan guys, galing ako sa Jollibee. So, dahil sobrang busy namin, bumili kanina, Joker, pero chika ko na lang sa inyo mamaya. Pero ayan, imbis na magpa-deliver kami kanina, ako na lang pumunta doon. So, ayan. Ito siya, yung aking bakit lang yung aming sakto-sakto naman yung gusto ni Papa, sayang walang spaghetti. May spaghetti na set sa bucket, pero eto lang kasi 6 raman na pa. Eto lang yung 6 yung in-order ko. So, ayan. So, ayan. For 99 lang to, may fries, at saka So, ayan. Kain tayo, guys. So, ayun nga, guys. Nakakatawa kasi kanina kasi siya yung sealer. Kasi kami. Kanina, nag-order sana kami doon sa, magpapadeliver sa 87,000 Jollibee Delivery. Wow. So, yun na pang Sarah Geronimo. Wow. And then, yun, akala ko may promotion nun sa Mother's Day. Wala pala. Kanina, tumawag ako dun sa medyo malapit dito sa, Jollibee dito sa amin. Sabi, meron na daw. So, akala ko meron. So, sabi ko, hindi na, cancel na lang yung
yung tumawag ako magpapadeliver. Ako na rin pupunta doon kasi baka meron nga promotion for ano. Pumunta ko doon, wala naman pala talaga. Sa 13 pa para sa Mother's Day. Kaya, yun, order lang kami ng bucket. So, yun. Hagrid talagang grabe yung kanya ng ice cream. Yung anak ko. Sus-o. Sus-o. Craving to the Sus-o. max. Sus-o. Sus-o. Hoy! Grabe. Hoy! At masarap siya. So, yun lang guys. Mag-good night na rin ako sa inyo. Kami sa inyo dahil matutulog na rin kami. Maya-maya. Tatapusin lang namin itong aming ginagawa na longganisa. And then, splak agad. Malilinis muna ako. Ganyan. So, I hope you guys enjoy. Follow niyo pala ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At yan. See you in the next video, guys. Bye-bye. Baby, good night. Say good night. Bye-bye. Babush. Babush na. Uy, bayot!